Good morning mga kagwang. Ngayong araw na ito mga kagwang ay meron kaming short climb ng pamangkin ko mga kagwang. Samahan niyo kami mga kagwang. Let's go! Hey, bro. Oo. Last step. Coffee. Ayan, mga guwang. Nice kayo dali mag-tent. Mga kagwang, welcome to my channel! Let's go for a short climb mga kagwang. One minute, 37 seconds later. Last naman na-climb ni si Joseph Nimo. Starting pa lang may pasaka dyan ako yung nakikuhan ko yung bobcat ko eh. Oo. Yeah, dagan na. Oh, ikuan. Hindi ako, makuha mas sila basta na ikuan. Na dagang tao. Makakuha sila ko yung mga shy type. Gawa sila siguro ma-corner siguro. Share the road. Watch out for snakes. Yo. Kulayan po na mo dali. Sabay si Tito Sansan. Nimo. Dito ay ako na kami na yung Tito Joseph. Kuan koy kanang rattlesnake ko daw kay koy. Malamig pa rin ngayon dito mga kagwang. Mga 57 siguro mga kagwang Fahrenheit.
Yeah, okay, Koy. Dito sa left, Koy. Ito. Nice sky diri, Koy, oh. Kasi subukan yun, sobrang ni yata mga 1,000 kuan diri. Elevation lang. Fit. Ang taas-taasan siya diri. Dili sa left kayo tao, diba pa di ako eh. Nagsabay mo ito sa Licolon. Dili, sila doon ni Badat. Sila lang diba? Ah, Oo. suko ice dito. Oo. Paman siya nag-ingon. Oo. Pagkapos sa kakong kayo, tara kayo. Ha? Oo. Wala pa. Oo. Dagan pa rin sa likod mo yun. Oo, napalik mga anak kayo. Bigyan pa lang kayo. Nakaya siguro ni kayo mga electric bike dito. Ha? Nakaya siguro ni kayo mga electric bike dito. Dili. Bugat kayo kuya. Ay, oh, tama. Oo. Dito, dito. Murag bubutong dughan koy. Murag bubutong dughan. Oo. Break. Break. Ha? Break. Ah. Kaya mo na lang, dili kayo kasi ng hangin dito. Oo. Pero sa inyo. Pero night time ko eh. Night time ko sa diri ko eh. Ah. Teka ng sagbuto. Kung nga masyado mga kagwang. Ah. Kung nga. Yang touching po sa pagsara kuya, dili jud kay kamunda ko og tikang kuya gani. Kay kamunda ko kay tikang kuya. Kapoy kay muntil ha. Oo. Paano na ako na kung tangan pa pa. Oo. Mga bato. Oh, pero mo siyang technique.
Lumabas na si Haring Araw. Huh. Yung ano yung tiri kayo kung saan kayo. Ano kayo. Kung gabi na kasti. Sorry ko naman. Woohoo! Ah. Ah. Ah, ganyan ka. Oo. Oo. Ano man, mangumpra sa tagpila ka galon nga sa bukid, mahal-mahal na koy. Buy and sell sila koy. Grabe na kasagbot diri. Ay, agaan pa naman sa una oh. Pwede ka mawagi pa sa una. Actually, pwede mo gamit pero sagbot na. Yeah, nagawa sa speakers. Oh. Kung udto ka, inita ka mo sa kare mga Kita na anak eh. daghan oh. Sigurado yun makita ka rattlesnake. Oh? Oh. Ay, tama. Manggawas. Manggawas din ah. Oh. Pero sa mga agian, mga natok, iwa ko mo kung kita guslot nila. Oho. Ah. Sorry. Woohoo! Gagi ang mga tubig na. Oo, kuya. Uh-huh. We're almost there. Woo! Mga kape nga takoy. Coffee is life, kuya. Nandiyan na yan, kuya. Alright. Oh, almost there. Good. Oh. Last stretch. Okay, go.
Dami na ikapi ko eh. Ano actually mga hindi rin. Success. All right. Woohoo! Right here. This one. Woohoo! Di ba eh? Di ba eh? Alright. Coffee, mga agwang. Ano dyan? Alright, mga agwang. We're heading home. Done. Baba na mi guys. Mga kagwang. Huwag mga lagay, shout out. Baga lang yung sagbuto. Hawan-hawan pa rin sa una ko ba? Pero naagi nagakuan. Nagaputol ani. Wala. Wala. Sa una hawan pa rin. Grabe na Dali. kayo. Oo. Tusok ko yung mga kanya. Oo. Kaysa una ito, nagkaon ko, dili ako dapita nagkaon ko kuan katong bilanggal. Dili. Bakit pa na ako. Hawan na ba? Ha? Oo. Ano? Tuwa pa man. Adong day ko. Hindi ako. Panaog? Okay na lang. Yan o. Hindi pa kang kanang stick na yan kayo. Oo. Kapugkas ako na slide. Sorry. Timban ako? Mga 170 pounds. Dito sa sopa ko 90 karon. Pero mo naglain na kaya tanawan ng 70 sa kuwat ito. Nakakita ko katong 72 ko. Oo. Suction yung madako. Lapad ba? Tingnan ko, pinang 80 sa ko. Oo. Papayat. Maman. Niwo kanin. Bravo kayo, di ba koy? Clear ang Kasi ka picture ka di koy? O dia ako yun no? Okay.
Yung ani lang ka, masipag twice a week lang, okay na. Twice a week, 3 times a week, okay na kayo. Ngayon mo na, nagkampi ka sa imong Pagkaan para dinuod. ito yung pamina ko. Oo. Gaan kayo ko eh. Diya taagi ron koy. Nandiyan ako no. Umasakata ng bukida diya koy. Dito taagi sa likod taagi. Ang mga ginakuan koy. Diyan binagakuan koy kanang apple picking koy. Oh, mga September ana. Nga daghang kalingawan diya basta kuan mga winter ana. Woo! Abot sa last na platform. Alright. Kaya. Taong bukid kayo. Pag-isaka kayo. Pasa no. Alright. Yan tuloy. Sa likod diha koy, tungkang koy, Mount San Gorgonio koy. Mount San Gorgonio. Muna siyang high peak kiri koy. Mga 11,000 plus Grabe. feet. Oh. Feet? Oh. Koy, nice kayo koyo. Koy. Di ba koy? Drama to no. Ha? Drama no. Unsa? Niyago sa kasa. Oh, dia tanah kana na tagahan niya, dili tanah ato, dia. Nice kayo no. Gusto ka picture ka diha? Gusto ka picture ka diha? Gwapo naman to. Ato, okay to. Taas no. Sila, kataas sila. Salamat sila sa Pinas. Kahapon, kita sakit to. Kaya ra na mo sa uro. Ah, si Binto. Oo, sorry. Handang mo sa dere. Anda diha ba sinamitin ha? Siguro, oh. Oo. Nice kayo dali mag-tent, oh. Nice kayo dali mag-tent. May bato ni sulod? Nice kayo dali mag-tent ba? Dan mga kagwang, bawi na.